Tristan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuwan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Magayagan agaw na Miyerkules, Pangasinan, Dagupan. Wadyala so Saray Balitan Matuwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM Saray Balitan Matuwa. Yaon sa sabit kasiksikanan nyo, Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin na sa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM Saray Balitan Matuwa. Yaipasabi na sa ilawas yun karo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kanta bay tayod sayan agaw na Miyerkules sa gagik pet sa 29 la at bulan na Hulyo taon 2026. Ang gapiarom nag si Mr. JFC Engineer Jail Franz Kayabyam. Mayamyam sa tiyempo at atang tanagagik. Karoman ay agi. Inmuran na libog-libog. Diyad syudad na Dagupan. Kaskasyan ira estudyantin pasumput la. Karaklan at si kara abasa-basa. Apuyo-puyot. Speaking sa mga estudyante ni Antuyay Balita lalamat at atang tanagagikay. Sa kaya maestro, binugbog na sa naging estudyante at Davao de Oro. Sa isa kaya latest ya balita na latayo at atang tanagagik. Sa kaya mo't ya 19 anyos. 19 anyos ya laki. Nahaharap sa kaukulang kaso matapos nitong saktan ng isang 52 anyos na guro sa barangay Mabilo, New Washington, Aklan. At sa may Hulyo 26. Mantutumbukan nararayagagik. Jamot at bali na bayambang. Narol damay ugaw yanan forward na sa kuya bomb threat agagik. Unyala natan. So ingkakalakal na sare ugugaw.
aliwan siya ng sama niya, untan la, so panagrespeto tayo, baing tayo, at sari mamaestra, tan mamaestro, at saray eskwilaan. Nang nangyuyagagik, sinitalabat, nasa may maestro, imay ugaw, akin ta aka ikaw. Actually, sari pampublikon eskwilaan, bawal itay aka ikaw susakaya lakin estudyante. Jat City High mismo, Dagupan City National High School, bawal na bawal po yan. Sinisita po yung mga estudyanteng lalaki na nakaikaw. You can call it fashion, pero hindi po allowed kasi hindi po maganda kasing tignan. So that is one of the discipline na pinapatupad sa mga public schools. But unfortunately, ito po ang nangyari. Nung sinita ng teacher doon sa Davao de Oro, yung kanyang estudyante, ay in manbun may agiton laki. Yang gad pinopuniti tuman so maestro. Pero mind you, atatong tanagagik, ang gano ugugaw ni Ratan, agto kabaliksan niya ang gapoy consequences na sa tay ginawa da. And I believe, balbalag surol na sari atateng, at dapan disiplina at sarayan ugugaw. Uno na, niya ay sunupag tayon aralan tan-antaan atateng tanagagik at sa tay ginawa tutan. May agin laki. At sa tay impan bugbog to, pinuniti to itan. So sa may teacher, yamanisi ta kalamor. At sa may agito no akin at akaikaw. No, say sa kay estudyante agagik, amugbog na teacher to, say consequences tutan, maari po siyang magresulta sa isang criminal, isang civil at administrative liability. Ngayon, depende sa edad ng estudyante at sa bigat ng kanyang ginawang pinsala. On the criminal liability aspect, kung ang estudyante ay 18 taong gulang pataas, maaari siyang kasuhan sa ilalim ng una, Revised Penal Code o RPC under Article 266, Physical Injuries, or Serious Physical Injuries, Article 263. Depende sa bigat ng pinsala na dulot ng kanyang pambubugbog, o kaya less serious physical injuries under Article 265 or slight physical injuries under Article 266. At ang eksaktong kaso ay nakadepende sa resulta ng medical examination at sa tindi ng natamong pinsala ng naturang guro. Kung may layuning pumatay at may sapat na ebidensya, maaari ring pumasok ang attempted homicide sa ilalim ng Article 249 ng Revised Penal Code, depende sa mga pangyayari. Mahalagang mapag-usapan po natin ito para magkaroon po tayo ng kaliwanagan or edukasyon, nakabatan tayo, ano ang turay leya na pagya may arapon nasaren ugugaw, consequences si arapon nasaren ugugaw no makagawaran ng taniran offenses. Importante kasi wala may Latin maxim ya ignorantia lehes non excusat. Ya sa gabay ton ibagatan na tatong tanagagikat English, ignorance of the law excuses no one. Kanya no, kinason da kayo, agyo na yarin ibagad arapan na sa may judge at korte agagik, agtoyan ta, walatan manayan leyan, di. Aga na yarin si katutayin surason, ibaga tayo at arapan na korte. Natan, mikadwa, no say sa kay estudyante at sa kaya minor de edad, saklaw siya ng Republic Act number 9344 o sa may tatawagan niya Juvenile Justice and Welfare Act of 2006
na naamyendahan ng Republic Act 10630. Kung 15 years old pababa, karaniwan exempt siya sa criminal liability. Ngunit, sa ilalim sa intervention program, maliban sa mga sitwasyong itinakda ng batas. Kung mahigit 15, ngunit wala pang 18 years old, maaari siyang managot kung napatunayang kumilos siya ng may discernment. Antayo may discernment, antato may ginawa to. Antaton ginawa to, antaton no antoy dusa na sa may ginawa to. Alinsunod po yan sa Republic Act 9344. At hindi lang criminal liability ang pwedeng kaharapin ng bata. Civil liability rin. Maaring humingi yung guro ng danyos perjuicios, actual damages, even moral damages kasi teacher siya or exemplary damages kung ito po'y naaangkop. Ano po ang legal basis po nito? Nakalagay po yan sa Civil Code of the Philippines, lalong-lalo na po sa Article 2176 on quasi-delict kung naaangkop at iba pang provision sa damages. Yan ang civil liability. Pwede ring administrative at school liability. Maaring patawan ang estudyante ng mga disciplinary actions ayon sa school handbook at sa mga patakaran ng paaralan tulad ng suspension or the worst thing is expulsion kung pahihintulutan ng umiiral ng mga regulasyon ng paaralan at ng Department of Education o Commission on Higher Education depende sa antas ng paaralan or iba pang disciplinary measures. Pakakatandaan po natin, yung po mga paaralan ay may kapangyarihang magpatupad ng disiplina sa ilalim ng kanilang mga alituntunin at ng mga kaukulang regulasyon ng Department of Education. Para po yan sa basic education o kaya naman sa Commission on Higher Education para sa higher education. Kaya ito po pakakatandahan po natin. Ang pananakit o pambubugbog ng estudyante sa guro ay maaring mabunga ng criminal liability, civil liability, o kaya administrative liability. At ang magiging eksaktong pananagutan ay nakabatay sa mga detalye ng insidente tulad ng edad ng estudyante, tindi ng pinsala, at mga ebidensya. Kaya wag na wag niyong gagawin po yan sa mga kabataan po natin. Although karamihan na sa inyo nasa school, sana pag-uwi nyo sa bahay, mapakinggan po ninyo ito. Pero sa mga magulang na nasa bahay at nakikinig ngayon, sana magabayan ninyo ng tama ang inyong mga anak. Doon naman sa bomb threat ito, kasi ito ang nauuso ngayon. Yung bomb threat na yan. Siya gawad bali na bayambang natan walalad 5 nasa bayambang pulis sa may Ugaw ay na-interview mo lanan Mayor Ninya Jose agaw tanhatatang tanagagig Kiambao kinatungtung tu may minor minor yata atang tanagagig walalad kustodiyan na PNP Bayambang may ugaw at atang tanagagi. So ano naman ang consequences po yan? Ano naman ang consequences po niyan? Ang pagpapadala po ng mga bomb threat kahit peke o biro lang sa paaralan, tatandahan po natin ay isang seryosong krimen sa Pilipinas. Hindi ito biro at maaring magdulot ng malubhang kahihinatnan sa bata anuman ang edad. Ito po yung mga posibleng legal na kahihinatnan po niyan. Depende sa edad ng bata at sa circumstansya. Kung wala pang 15 taong gulang, ayon sa Juvenile Justice and Welfare Act, Republic Act 9344, as amended by Republic Act 10630, walang criminal liability. Pero,
maaari pa ring iharap sa intervention program. Ano yung mga intervention program na yan? Counseling, community service at iba pa. Pwedeng i-refer sa social worker o DSWD at ito pakakatandaan ninyo mga magulang. Mananagot ang mga magulang sa civil damages. Halimbawa, gastos sa evacuation, pagkawala ng klase at iba pa. Ngayon kung may 15 to 18 years old na siya, maaring makaharap siya sa isang criminal liability kung may discernment, nalalaman niyang mali ang kanyang ginawa. Ano yung mga posibleng kaso? Article 154 ng Revised Penal Code, Unlawful Utterances, Alarms, and Scandals. At ang kaagipat po niya na parusa hanggang 6 na buwan na pagkakakulong at multa. Mas mabigat na kaso kung ituring na threat o may kinalaman sa Anti-Terrorism Act of 2020 under Republic Act 11479, lalo na kung naging sanghi ng malawakang panic o disruption ang nangyaring bomb threat. Maaring maaresto, ma-detain pansamantala, at sumailalim sa diversion o formal court proceedings yung bata. Ano bang pwedeng kahihinatnan po dyan? Pwedeng suspension, expulsion, permanent record ng disciplinary case, pwedeng imbestigahan ng pulis, pwedeng i-raid, posibleng i-raid o interview, at magkaroon ng record na maaring magtagal. Sa pamilya naman, maaring managot ang magulang sa civil damages, at magkaroon ng stigma. So ang sakit na may stigma, parang forever na, yan yung nag-bomb threat, yan yung batang nag-bomb threat, yan yung magulang ng batang nag-bomb threat. Something like that, yun yung stigma. Or trauma, kahihiyan, epekto sa mental health at posibleng permanenteng marka sa record na makakaapekto sa college o trabaho sa hinaharap. Kaya hindi po biro, kahit biro lang o hindi seryoso, ang pamahalaan at paaralan ay hindi ito tinatrato bilang biro. Maraming kaso na mga bata ay naaresto, na-detain o naparusahan dahil dito tulad nung sa Rosales at ngayon naman sa Bayambang. Kaya ang pinakamagandang gawin, huwag kailanman magpadala o magbanta ng ganon. Kung may problema o galit sa paaralan, mas mainam na kausapin ang guro, ang guidance counselor o magulang. At sa mga magulang din, bigyan nyo naman ng respeto pag kayo napupunta sa mga school, bigyan nyo rin ng respeto ang mga teachers. Kasi may mga experiences na nakakaabot sa atin na may mga magulang na napakabastos. Hindi ako magtataka kung anak ninyo ay bastos dahil bastos din yung ateng. Agaon tanatatang tanagagik. Huwag niyong ipakita sa bata ang inyong kabastusan para hindi lumaking bastos yung bata. Agaon tanatatang tanagagik. May mga magulang na ganyan. Buti na lang, hindi ko naabutan na isang magulang sa school Dahil kapag naabutan kita, aaraw-arawin kita. Kaya panawagan sa mga ateng, no matter how busy you are at sa trabaho you, find time na makumusta po ninyo yung mga anak ninyo, and the best na pwede sigurang gawin ninyo, the best time is dinner time. Na kung saan nakaharap kayong lahat. Nagdi-dinner kayo lahat sa isang hapagkainan, di ba? Maganda po yon. Pero pag nag-uusap naman kayo, huwag kayong magagalit sa harap ng hapagkainan. Lagi po nating pakakatandahan. Discipline starts at home. Sana at sana. Si Katuya balot nata nagagik sutupet nasare tutuod sa magawan sona ng PBBM.
Sekwanda, sana matupad na ang pangakong 20 pesos na presyo ng bigas. Sana hindi na mamimili ang taong bayan kung alin ang uunahin, pagkain o pamasahe. Sana ang inflation ay maramdaman sa mga palengke, hindi lang sa mga graphs at sa mga statistics. Sana mas mura ang kuryente. Sana mas mababa ang presyo ng gasolina. Sana may political will na suspindihin ang VAT at excise tax kapag tumataas ang presyo ng krudo sa world market. Sana hindi tayo kabilang sa mga bansang may pinakamahal na electricity rate sa buong Asia. Pero pinapaalis yata yung systems loss Pero umaangal naman yung mga kooperatiba, electric cooperatives. Kasi kapag inalis naman yung systems loss, baka maraming electric cooperative ang magsasara. Ito pang sana mas marami ang disenteng trabaho, hindi katulad ngayon na maging sa social media pwede nang magbinta ng aliw. Imagine, pati sa social media na agagi. Sana sapat ang sahod ng mga manggagawa upang hindi na mangibang bansa at iwan ang mga pamilya. Sana ang ating mga mangingisda at magsasaka ang tunay na prioridad ng gobyerno, more irrigation, better technology, better support, hindi yung importer tayo ng mga produktong kaya naman nating i-produce dito sa Pilipinas. Sana yung ating healthcare system drastically improves. Lalong-lalo na sa PhilHealth ay agi. No di man untatagi sa swildom, untatagi mo at si babawas dat si ka. Unta na tating tanagagik. O hindi naman yan katulad ng SSS. Sana kung katulad yan ng SSS, GSIS, na naiipon lang yung pera mo dyan, that at the end of the day, kapag ka hindi mo nagamit, o hindi ka nagkasakit, hindi ka na ospital, pwede mong i-withdraw. Hindi. Forever lang nasa kanila yon. Dugande. Di singada katatakuan. Legally. Paano kung hindi ka nagkasakit ng isang taon? Agdiag lang po yung may kwarta madsika. Sana mapansin yan ng ating mga mababatas, sana mas maraming doktor, kundi gamot at mas maayos na public hospitals. Maswerte lang tayo dito sa Pangasinan, mayroon tayong maayos na Region 1 Medical Center. Good morning nga pala sa ating butihing direktor, Dr. Joseph Roland Mejia. Ano pa yung sana nila? Sana ang ating educational system ay makasabay sa ating mga kalapit bansa sa Asia. Magkaroon tayo ng better classrooms, better teachers, better opportunities. Dahil ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa edukasyon ng mga kabataan. Agawin na tatang tanagagik. Ano pa yung mga sana po nila? Sana ang mga flood control programs ay tunay na nakakatugon sa problema natin sa baha. Nita na lamat mamauran. Unuran labalay da isa, libog-libog dalapla. Agauntan. Sana ang impeachment process remain faithful sa Constitution not to politics. Sana every senator judges ay bumuto based on evidence not political pressure. Sana accountability applies equally to everyone and that every public official regardless of power and position should be held to the very same standard. Sana ang anti-corruption campaign ay walang pinipili, walang kaibigan, walang kalyado, walang kalaban, walang kapamilya at sana kung may sapat na ebidensya, sana managot na ang mga arkitekto ng flood control fiasco. Ito yung mga sana nila. Ito pa, sana every peso na inutang ng bansa mapunta sa better schools, hospitals and roads and opportunities, not in corruption, hindi sa mga mali-malitang yan. At sana, good governance is not just a campaign promise but the highest priority of this administration, kuanda, dahil ang sukatan ay hindi sa ganda ng SONA kundi kung gaano gumaan ang buhay ng ordinaryong Pilipino. Sana all matupad ito.
SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So, tulay kaya rin inasarin pakabatan pa imano malala po ni at saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJT 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matua, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. So, tutuloy at ating tanagagig, kantabay ni sa lawas yun kaaro kapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning sa lahat po ng ating mga tagapakinig, taga-subaybay. Siyempre sa kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises, kay Sir Maxi Solis, kay Sir Sarlo Gonzales, kay kapaborito atong Remo, ni kwanto listening from my car bound to hospital. Ay age, akin na hospital ka. Hindi man pa check up labat kasi agni din mo may gout to agagik. Iisturbuon to ni kapaborito atong kanyan agyo ni naringal. Sign ago lamot at sa may punto por punto kay atong remoto. Iyawitan takapay pansit-pansitan. Tapyan unabig tay gout mo, ha? Effective man, may pansit-pansitan. May labatan niya na rumog, tubo-tubo labat laad, singadikatan, tubo-tubo at na sari gilig-gilig na dalan, agauntan o dyan sari kapukukan, walatan, pansit-pansitan. Welcome kapaborito atong get well soon. Siyempre sa single ladies ng Barangay Basing, hello, good morning. Kay Nana Bihing, makikitsing. Untan matkindi Nana Konsing, Nana Perla, tan si Kagawad Esperanza. Kay Madam Emma Alipio, si Presidente na Senior Citizen at Barangay Basing. Tan matkinan Madam Ja. Good morning at si kayo namin ditan. Ani walay ibasak laba dya agagi kay. At say Mika Don Takap na say Saray Balitan Matua, say Matuan Liknaay Binmalay. Ibasak labat yay. A teacher went to school to teach, not to be hurt. Basang ko labat The recent viral incident is painful. Not only because a teacher was hurt, but because it reflects something many educators have quietly noticed for years.
Some students no longer fear doing what is wrong, whereas some no longer respect the very people trying to guide them. There was a time when entering the school gate meant understanding that teachers deserve respect even when they corrected us. Today, many teachers hesitate before calling out bad behavior because they worry about how a student or even a parent might react. Ninyo na, sikiran atata nga. That is a heartbreaking reality. Respect is slowly becoming something that has to be negotiated instead of something that is naturally given. When a teacher corrects a student, it is not an attack. When a teacher stops a fight, it is not because they want power. Yet in this incident, the person who tried to stop violence became the victim of violence. If teachers begin to fear intervening, who will protect the students when conflicts happen? This is not about asking students to be afraid of teachers. It is about remembering that respect goes both ways. Schools cannot become places where anger is louder than discipline, where violence is accepted, or where teachers are expected to endure abuse simply because they choose this profession. Not every teacher is perfect. Mistakes happen, but no mistake, no disagreement, and no act of discipline should ever be answered with violence. This incident should make all of us pause, not only teachers but parents, students, and society. Because the way we speak about teachers, the way we respond to correction, and the values we teach at home are all reflected inside the classroom. A teacher should never have to wonder if doing the right thing will put their own safety at risk. Schools should be places where respect is learned, not forgotten, where correction is accepted, not answered with violence, and where every teacher can teach with confidence, knowing they are safe inside the very place they have dedicated their lives to serving. Sana naintindihan po ng lahat po ito. Sentiments po yan ng mga teachers. Pero may mga sentiments din na nakakarating sa atin. Sentiments coming naman from negosyante. Kahapon, natalakay natin ang isang issue ng panggigipit sa isang negosyante na malinis na nagninegosyo at naghahanap buhay, na ginigipit at pinaghihinalaang engage sa isang negosyo na hindi naman po niya ginagawa or salat sa katotohanan. Ngayon, may nakarating ding impormasyon sa atin na may isa ring negosyanteng nainis sa emisary ng isang local chief executive dahil halos ubusin niya ang pagkaing handa sa opening at hindi pa kontento, binalot pa atang iba na ikinainis ng negosyante kasi parang kabastusan at kalabisan na rin ang kanyang ginawa. Imagine, agaon tanatatang tanagagik. Accordingly, sa inis po ng negosyante, ito ay umalis kahit ongoing pa ang okasyon at sinabihan ng emissary na out of his kainisan na kung may lalaban sa kanyang amo, ay nako, kanilang susuportahan para maalis ang ganitong sistema sa naturang bayan. Subalit, nagmalaki pa umano ang emisary at sumagot ng wala nang tatalo at lalaban sa amin. Naksa, very confident ha? Nako, may term limit po tayo.
We can only run for 3 consecutive terms. After that, hindi na po tayo eligible para tumakbo ulit for the 4th time. May limitations po yan. So, hindi po yan absolute or for eternity or forever. Ang kauntahan, ito pa pakakatandaan natin. Nako, marami ng ganito eh. Public office is a public trust. Narinig ko na to. Siguro familiar din kayo sa ganito. Sa kasabihang ito. Ay public office is a public trust. A public office is a public trust. Ito po yung pinakapundasyong prinsipyo ng public accountability sa Pilipinas. So this is a principle agagig. Ito ang unang pangungusap ng Article 9 ng Article 11, I should say, Section 1 ng 1987 Constitution. At ito ang nagsisilbing gabay sa lahat ng pampublikong opisyal at empleyado. Ano po ang ibig sabihin nito? Yung public office is a public trust. Ang public office o pampublikong posisyon ay hindi po pag-aari ng taong nakaupo rito. Hindi ito pribadong ari-arian. Hindi ito regalo. At hindi ito pwedeng gamitin para sa personal na pakinabang or personal interest sa Ingles. Agaw natin tanagagi. Sa halip, ito ay isang tiwala, trust, na ibinigay ng bayan. Binigay po yan sa inyo. Ang opisyal ay parang tagapangasiwa lamang o kaya'y trustee. That is not your property. Trustee lang po kayo, tagapangasiwa. May kapangyarihan siya pero ang kapangyarihang yon ay kailangan gamitin para sa kapakanan ng bayan, hindi para sa sarili, hindi para sa pamilya, hindi para sa kaibigan o kaya sa partido. Anong ibig sabihin ng hindi personal ang kapangyarihan? Ang ibig sabihin po niyan, ang otoridad ng isang opisyal ay nanggagaling sa bayan. Kapag tinapos na ang termino o tinanggal siya, mawawala ang kapangyarihan yon. Hindi niya pwedeng dalhin o sabihin, pag-aari ko ito. Hindi ganon. Pangalawa, sa isang public official, meron pong mataas na pamantayan ng asal. Kailangan maglingkod ang opisyal ng may una responsibilidad, integridad, katapatan or loyalty, kahusayan or efficiency, patriotismo at katarungan, at simpleng pamumuhay lamang or modest lives na tinatawag. Sa integridad pa lang, mukhang may mga bumabagsak na. May nakakarating sa ating informasyon na may chiching na nakunan. Bawal na bawal yan. May chiching na nakunan. Sino ang ama? Sino ang salarin? Tanungin nyo. Ay, nako nakakarating sa atin yan. Di man lang natin mabanggit ang pangalan kasi. At higit sa lahat, sa isang public
official, lagi pong may pananagutan. Dahil yung posisyon po ninyo ay tiwala ito ng bayan. Kung kaya't ang opisyal ay maaaring panagutin anumang oras sa pamamagitan ng ombudsman, sandigang bayan, impeachment o iba pang mekanismo kung nilabag niya ang tiwalang yun. Kaya importante sa lahat, hindi po pwedeng gamitin para sa pribadong interes po yan. Bawal din po ang conflict of interest. O graft, corruption o paggamit ng opisina para yumaman o magbigay ng pabor sa sarili. Bakit mahalaga ang prinsipyong ito? Lalong-lalo na po dito sa atin sa Pilipinas. Kasi po, kung wala po itong konseptong public office is a public trust, maaaring isipin po ng mga opisyal na ang posisyon nila ay kanila. Na personal nila, they own it. Hindi pwedeng ibenta po yan. Hindi pwedeng ipamigay o gamitin ng walang limitasyon. So may limitasyon, gaya ng mga batas. In every rule, there is always an exemption. So ang prinsipyong ito ang nagsisilbing hadlang laban sa pang-aabuso ng kapangyarihan, abuse of authority, at ang batayan ng lahat ng batas at institution na may kinalaman sa accountability. Nakapaloob po yan sa Ombudsman Code of Conduct, Republic Act 6713, etc., etc. Kaya sa madaling salita, ang opisina po ay hiram na tiwala mula sa bayan. Ang opisyal ay may obligasyong alagaan at gamitin ito ng tapat para sa bayan at managot kung nilabag niya ang tiwalang ito. Di ba? Public accountability. Yung pong public accountability sa Pilipinas ay upang tiyakin na ang pampublikong opisina, gaya ng nasabi natin, is a public trust. At hindi po yan pribadong pag-aari o instrumento para sa personal na interes. Dahil ang public accountability para protektahan ang interes ng bayan, pigilan ang pang-aabuso ng kapangyarihan at tiyakin ang gobyerno na nagsisilbi ng tapat at epektibo sa mga mamamayan. Naninilbihan, hindi nananakot sa mga mamamayan, hindi nananakot sa mga negosyante, hindi nanggigipit sa mga negosyante, kundi nagsisilbi ng tapat at epektibo sa mga mamamayan. Bakit ba kapag akawasan kayo pagkapanyarit feeling you at forever na yan? Na para bang masyado kayong entitled sa posisyon na yan? Okay labat, siguro analo kayo, lapod, labalabay kayo na sari totoo. Paano to yun? Naanalo kayo lapod, sibusan lila ba to Nevertheless, at ating tanagagig, nevertheless, regardless of how were you able to win the race, andyan po yung trust. Hindi po yan nawawala. Public office is a public trust. Huwag niyong sirain ang tiwalang binigay sa inyo ng taong bayan. Para hindi maraming sana, agaon tanatatong tanagagig. Dahil kung maraming sana, maraming masaol yan.
Di ba, Gagik? Oh. Kaya doon sa sa local chief executive na yan, pakitignan na lang. Sekwandaman lang tiyatatin tanagagik, manalamin. Manalamin kayo. Baka sakaling ma-recognize nyo, maalala nyo that a public office is a public trust. Oh, by the way, congratulations sa mga kapulisan po natin. Alam po ninyo, the Pangasinan Police Provincial Office under the leadership po of Police Colonel Dennis De Leon. Siya po yung ating officer in charge na provincial director dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nagbigay po ng recognition sa mga outstanding police personnel sa naganap na flag raising ceremony dyan po sa may Camp Governor Antonio Sison Lingayen, Pangasinan. Ganyan po ang pagkakandak ng flag ceremony. Yan, Sa flag ceremony, magpapamigay ka ng mga recognition. Magbibigay ka ng praises. Para nang sa ganon, because Monday is the start of the week. So you praise your people, you recognize your people, and you know what the consequences po niyan? They will work happily. They will work joyfully. Na kapag ka nakita mo sila sa kanilang opisina, gaano man kabunton yung mga papers na kanilang ginagawa, pinipirmahan, naka-smile pa rin because they are inspired. Hindi ka nagagalit, hindi ka nagtatami sa kanilang harapan. Hindi mo sila nilalait, hindi mo sila minamaliit. Agaw tanatatang tanagagi. Bagkos, dadayuan mura, igagalang mura, re-respetuan mura. Remember, respect begets respect. Love begets love. Agaw tanatatang tanagagi. Para may maalindaway sulik na anda. Yaman trabaho agagik. Aliwan sa may ambulabulat sulik na anda. Ambulabulat supusura. Yakak sibangot iragagik tapanon to'y matami ka. Mapaspasno ka. Agaon natatang tanagagik. Ipasan mo pa iliknaan mo sigara. Si kamot sumakarungol na tami. Lunis ta lunis. Si kamot sumakarungol na sermon. Lunis ta lunis. Anto'y iliknaan mo to'y. Si katutan so sa may ibubus nga o dan liknaan. Kanyan unya sunupag ya flag raising ceremony. Recognizing outstanding police personnel. Recognizing the outstanding performance of your people. Nang yung ginawa to ng Colonel Dennis De Leon, sa officer in charge provincial director Tijad Luyag na Pangasinan. Inidan tora na award. Iraray outstanding police personnel for their unwavering commitment, professionalism, and exemplary performance of police officers who have demonstrated exceptional dedication in the performance of their duties, contributing significantly to the maintenance of peace and order and the delivery of quality public service throughout the province. Nangyutan, So, syempre, because you inspired them, you honored them, you recognized their efforts, they will exert more effort na pagandahin pa nila yung kanilang trabaho. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Colonel De Leon, he commended the awardees for their dedication, for their integrity, and commitment to excellence. You see, when your people are inspired, they will always aspire for excellence. Agon tanataton tanagagig. Emphasizing that their achievements reflect the Pangasinan PPO's unwavering pursuit of professional, responsive, and service-oriented policing.
And he likewise recognized the dedication and sacrifices of the Pangasinan PPO personnel deployed for the security operations during the State of the Nation's address. Pinagalangan to, iraramay 351. Iya Pangasinan PPO personnel and six Special Weapons and Tactics personnel. Yan na-deploy po doon sa Metro Manila. You see? So, sa ikwanto ng Colonel De Leon, the Pangasinan PPO remains steadfast in recognizing personnel who consistently exemplify excellence in public service, reinforcing the organization's commitment to integrity, accountability, and operational excellence in line with the PNP's thrust, Bagong PNP para sa Bagong Pilipinas, serbisyong maasahan ay hindi man ay serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Abalang ko, serbisyong agad maasahan niya ay serbisyong mabilis manaya. Hello, Sir Maxi Solis. Good morning. Ay nako, basta bayan po ng Binmalay, ito po lagi ang dapat nating tandahan, ha? Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akan tabay akulop lang mula sa lawas yun kaaro kapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, si Mr. JFC, Engineer Jail Franz Kayabyab. Sa bubukas muli sa isa pang edisyon ng ating palatuntunan dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang